Yan, impag na palim kata kayo aming kakabsat mga bunsoy. Dito tayo sa may Maliko, Pangasinan. Pauwi tayo ng Isabela ulit. Yan, para nasa Baguio rin ulit tayo. Yan, para rin tayo nasa Baguio kakabsat mga bunsoy. Stop over lang to, pauwi ulit kami ng Isabela. Siguro ilang araw lang kami doon, 4 days yata, 4 to 5 days kami doon. Ganda rito kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang to. Support nyo na lang yung bagong channel ko, Kabsat Makoy Vlog, Kabsat Mak Vlog. Yan, yan, ang ganda upload videos lang kakabsat. Ang ganda rito, para ka talaga nasa Baguio City. Sa kabila may park. Ito yata may bayad ng 20 pesos entrance. Yan, sa kabila, gusto mo pang picnic sa kabila, para ka na rin nasa Baguio City. Ang lamig dito. 20 pesos ang entrance sa kabila, kung gusto mo mag picnic dyan. Ito, Kulibong Lutong Bahay. Kaya talaga pinupunta ng tao to. Stop over lang to kakabsat. Ang ganda ng ano sa baba. Yan upload lang videos. Ganda ng view. Kaya pa nasa Isabela tayo, mag-upload videos pa rin tayo, para at least maka 50 na tayo sa sa subscribers. Pwede na tayo mag-live ulit. Yan. Upload videos lang kakabsat mga bunsoy. Yan, ganda. Para ka na rin nasa Baguio. Yan, mamaya out na natin. Para ka na rin nasa Baguio. Kaya kakabsat mga bunsoy, out na tayo. Salamat kakabsat mga bunsoy. Support lang kay Kabsat Mak. Pero piliti pa rin natin may balik yung Kabsat Makoy. Ano lang ulit sa mga vloggers. Salamat kakabsat mga bunsoy. Ingat at God bless. Upload videos lang. Dito tayo sa Maliko, Pangasinan. Yan, Maliko, Pangasinan to. Yan. Bye bye. Ingat and God bless mga kakabsat, mga bunsoy.